kini cagihan mo, kayo magpisay kini. Paano lang yan? Oo, gaya ka rin. Kaya tabi solar ka rin. Tama. Paano na yan? Sinular na hingin ka rin, diyan kaya? Oo. Paano na yan? Sa tingin. Botang ka parapon. Botang ka parapon ka rin. Karin ko. Butang mo na nakanta ka niyan eh. Atin mo kanya lati-lati mo na eh. Ali, botang ka parapon. Kapalapag ka rin. Para ka na. Maglataglan eh. Oo. Ati lang islat yun. Karatan yun. Oo, mag-islat na ba? Oo. Kapakin. Hanggang wala mo. Tsaka night market. Kasante. Kailangan talaga i-develop. Ganyan talaga. Kaya nila mag-bisa mo na oras natin kasi daw. Ano? Yan, magbota-bota kanya, botang bengit sila ko ngayon. Oras na. Apata yun, botang bengit. Kapanapon. Kari ka magbandag yun. Ay, vlog mo ayun. Dakal kayo. Dakal nalbegi ako. Ano rin, taga-kandaba. Medyo makalat mong piling aliwa. Oo, oras mo. Karatan eh. Oo. Bota ka niyan eh. Nanuloy ako. Bisa sabihin botang bengit yan. Yatag lang. Pero pa ni dati nalang ulo rin. Kung wala mo naman oras, wala ang problema kayo, no? Botang bengit ka rin muhay kayo. Kari muhay vlog. Karatan eh. Pangatapos mo rin tindahan daw. Oo, nga lang rin kapa. Kasi ako po tabigyan, nakalataw, lalo na dito eh. Ay, matakalya blue viewer kayo rin. Puso yung pagkita. Nakalya kayo po kasi kaya kayo mo. Nakalya matabigyan ako. Patabigyan ka rin may kayo. Sarado na ba? Oo, sarado na, patabigyan ka yan. Kaya ka mo, patabigyan. Batang alas 6. Sabi ng Groto. Hindi pala yung grotto. Oo, sa ticket. Ordinary pala. Oo, daw na, galing ka pa. Nakitekin.